144, wow! Shout out sa 40. 42 or 40. $77, lakihan nga natin ito. From 177. Para makita natin Game, from 177, si Nems goes up to, check natin kung ilan ang madadagdag. Pero kuya, wala naman comment box Meron, dami nga nag-comment 210, wow! 177 to 210, 23, 33 na dagdag, kaya grabe ang laki. 33 ang nadagdag sa sobrang dami ng gwapo ngayon. Bago ngayon. 33. Game. Next. Okay, check natin from 40 subscribers goes up to 65. Okay, may 25 naman na dumikit. Shoutout sa'yo, baka kanil ka, umpisa mo na siguro, baka pasok mo na dito. Okay, next. Si Ma'am Idol ay from 56 subscribers. Tingnan natin kailan dagdag sa kanya. 89, wow! 33 subscribers na dagdag. Shoutout sa 33 subscribers. Huwag kayo magalala, babalikan kayo ni Jenny Reloque. Subscribers goes up to, siguro nakasampu naman to, 42 subscribers, 30 ang nadagdag sa kanya. Actually, siguro baka kakapasok lang nito ni Jensep natin from 707 goes up to 707 goes up to, subscribe muna tayo, then refresh. 707 goes up to, putol pa, 742, wow! Shots. Laki grabe, malaki. 60. Wow, grabe, laki. Wow, ang laki pa rin ng nadadagdag kahit 707. Shoutout and I'm so proud talaga sa inyo guys. Proud ako sa inyo. From 202, okay. From 202 guys, ay ito lang. From 202 From 202 goes up to, tama na sa pagsasala. Diyos natin ay purihin na. Tigilan na ang kasamaan ng buhay ay maligtas na. Oy, galing na dagdagan. Thank you so much, galing na dagdagan. Ayun, napakagandang mensahe. 244, wow! Shout out sa 42. 42 or 40. 42. Shout out sa inyo guys. From 324 goes up to, tingnan natin ko ilan. Goes up to 349. From 814, si M2M goes up to 829. Okay, not bad. Napakalaki niya. May nadagdag pa siyang 14. Okay, si JK Tasty po ay 639. Kaya natin ko yung nadagdag sa kanya. Ilan na nadagdag? 639, naging 660. Meron naman nadagdag na 29. 21. Ayun, 21. Shoutout sa'yo. Okay pa rin. Marami pa rin. Grabe. Saan kayo makakita niyan? Paangat program na merong 20 agad na dadagdag. Sige nga. Sabihin nyo nga sa akin. Teka lang, hindi nakikita yung mukha ko nag-isip. Sabihin nyo nga sa akin, saan kayo makakita ng paangat program na merong 20 na dadagdag, 30 na dadagdag, tsaka 40 na dadagdag. Sabihin nyo nga sa akin kung saan makikita yung paangat program na. Joke lang. Peace tayo, peace. Joke lang. Siyempre, dahil sa kanila yan. Dahil sa kanila yan, siyempre. Hindi naman dahil sa amin yan. Dahil yan sa sponsor. Kasi pag sa channel ko, wala akong pakialam sa inyo. Bala kayo dyan mag-isdaan, Pero yan, dahil yan sa sponsor. Kaya nagkakaroon ng ganyan, And kung bago kayo sa channel namin, don't forget to subscribe and click the notification bell para naman maging updated kayo sa mga bago namin i-upload na videos. And kung gusto niyo pa ng mas maraming video, just click here. And sa mga hindi po nakakaalam, nagla-live din kami gabi-gabi para doon sa mga gustong mag-relax and gustong maging aspiring vloggers.